Ang float parade competition ay isa sa mga highlights ng selebrasyong ito. Ang parada ay binubuo ng magagarbong float na hinubog mula sa pagka-malikhain ng mga residente. Ang mga float ay may temang naglalarawan sa kasipagan at sa yaman ng lupa ng mga Natividanians. Ang bawat isa ay isang likhang sining, ginawa mula sa masisipag na kamay ng mga lokal. Pinalamutianan ng mga agricultural products na bumubuhay sa bayan. Habang dumadaan ang bawat float, makikita ang sigla ng mga tao, ang kanilang mga ngiti at ang kanilang paghanga sa ganda ng sining at disenyo.